Hello po mga kaidolo. Dalawang buwan na po ang lumipas, matapos magpositibo sa isinagawang doping test ng Hangzhou Asian Games ang ating naturalized player na si Justin Brawley. Nagpositibo po siya sa substance ng cannabis o marijuana na carboxy THC. Hanggang sa ngayon ay hinihintay pa rin ang desisyon na manggagaling sa FIBA. Maaari pong mabigyan si Justin Brownlee ng 2 months hanggang 2 years na suspension. Hindi lamang po ang barangay Hinebra na mother team ni Brownlee ang nag-aabang sa desisyon ng FIBA. Inaabangan rin ito ng ating pambansang koponan na Gilas at ng SBP dahil papalapit na po ang FIBA Asia Cup 2025 qualifier sa darating na February 2024 at ang 2024 Olympic qualifying tournament sa darating naman po na July 2024. Kung masagasaan ang mga schedule na ito ng FIBA depende sa desisyon sa suspension na ipapataw kay Justin Brownlee ay malamang sa alamang papalitan po siya bilang naturalized player na ipapadala sa mga papalapit na schedule ng ating Gilas. Ayon naman po sa ibang impormasyon, kung mabibigyan po talaga ng suspension itong si Justin Brownlee ay malamang po na nasa dalawang buwan lamang daw po ito, at kung suswertehin pa ay maaaring hindi po ito masuspende. Dahil hindi raw naman po sanksyon ng FIBA ang Asian Games, at kumpleto rin po si Justin Brownlee sa mga dokumento nito na nagpapatunay na nagka-injury siya dati at kaugnay ang substance sa mga gamot na ipinagamit sa kanyang pagpapagaling o therapy. Pero sa totoo lang mga kaidolo, parang suspendido na itong si Justin Brownlee kahit wala pang hatol ang FIBA, kasi di na po siya nakalaro ngayong conference, nakahold na rin po siya maglaro simula nung lumabas yung doping test results, at umaandar po ang panahon na hanggang sa ngayon naghihintay pa rin po ito ng desisyon galing sa FIBA. Bago po tayo magpatuloy mga kaidolo, suportahan mo naman ako, mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Pag-usapan naman po natin ang Barangay Hinebra mga kaidolo. Sa kasalukuyan po ay may kartada silang apat na panalo at dalawang talo. Natalo sila sa team ng Magnolia na wala pang talo at sa team ng Phoenix na may isang talo pa lamang. Sa totoo lang ay maganda rin talaga ang ipinapakita ng Magnolia at Phoenix sa kanilang mga naging laro, kaya sa ngayon sila po ang top team sa PBA standings ngayong conference. Siyempre, alam naman natin na si Tony Bishop ang import ng Hinebra ngayong conference. At dahil dyan kailangan pa talagang mag-adjust itong si Tony Bishop sa sistema ni Coach Tinkon at ng Hinebra. Hindi nga lang siguro sanay ang karamihan, lalo na ang mga fans ng barangay Hinebra na hindi si Justin Brownlee ang import nito. Magkaiba nga rin siguro ang style sa paglalaro sina Bishop at Brownlee, pero para sa akin mga kaidolo, maganda rin ang mga naging performance nitong si Tony Bishop bilang import sa kanilang mga laro, at alam na rin ito ang laro sa PBA dahil naging import na ito dati ng Meralco Bolts. May natitirang limang laro pa ang Hinebra mga kaidolo bago ang quarterfinals kaya hindi pa naman siguro huli ang lahat. Alam at kilala rin naman natin itong si Coach Tim Cohn sa mga adjustments nito. Ngunit sandali lang mga kaidolo, dahil may napapabalita na kung sakaling makabalik agad itong si Justin Brownlee ngayong conference depende sa hatol ng FIBA, gaya ng aking nasabi kanina na baka walang maging suspensyon itong si Brownlee, ay siya ang gagamiting import ng Hinebra sa playoff or quarterfinals, at si Tony Bishop naman ay hanggang eliminations na raw po lamang. Pero naisip ko lang po na kayang kaya talagang makipagsabayan ng Hinebra kahit na si Tony Bishop ang kanilang import, dahil nakita naman natin sa kanilang naging laban sa Magnolia, kulang pa sila noon, dahil wala sila Aljon Mariano, L.A. Tenorio, at injured pa noon itong si Jamie Malonzo. At sa Phoenix naman ay kulang din sila, dahil wala pa rin si Aljon Mariano at si Scotty Thompson, at na-injured pa mismo sa laro itong si Nards Pinto. Pero sabi nga nila sa larong basketball kahit isang puntos lang ang kalamangan mo sa panalo, ay panalo pa rin. Sa kadagdag pa po dyan, sa lahat po ng mga imports ngayong conference, si Tony Bishop na nga siguro yung nasa mahirap na kalagayan as import. Kasi andyan po talaga yung expectations po ng maraming mga fans ng Barangay Hinebra. Hindi maiwasan ng karamihan yung ikumpara siya kay Justin Brownlee, at malamang alam din po yan ni Tony Bishop. Kita rin naman talaga sa performance niya as Hinebra Import, ginagawa rin niya yung kanyang makakaya syempre para manalo. Hindi pa rin natin alam kung ano mangyayari sa conference na ito na Commissioner's Cup, lalo na ang Hinebra ang defending champion. Patuloy na lang po nating suportahan ang barangay Hinebra at syempre ang kanilang import. Dito naman po tayo sa FIBA Olympic Qualifying Tournament para sa 2024 Paris Olympic na gaganapin ng July 2024. Hinati sa apat na grupo ang 24 na national teams na nasa contention at mayroong apat na lugar na napiling pagdarausan ng torneo. Napabilang ang ating gilas Pilipinas sa Group A, kasama ang Georgia, at ang host na Latvia. Sa Group B naman kabilang ang Brazil, Cameroon, at Montenegro. Gaganapin ang kanilang group tournament sa Riga, Latvia. Ang ibang grupo naman ay ang mga sumusunod at gaganapin sa Valencia, Spain, Piraeus, Greece, at San Juan, Puerto Rico. Ngunit bago ang FIBA Olympic Qualifying Tournament, ay mas mauuna pa ang FIBA Asia Cup 2025 Qualification Round, na kung saan ang first window ay mag-uumpisa ng February 22, 2024. Mayroon po itong home and away format, at ang hosting rights po nito para sa finals venue ay nakuha ng bansang Saudi Arabia. 24 na national teams din ng kalahok, kabilang na ang Oceania at hinati ito sa anim na grupo, na kung saan kabilang ang ating Gilas Pilipinas sa Group B, kasama ang Hong Kong, Chinese Taipei, at New Zealand. At sa opening schedule ng Gilas Pilipinas ay makakaharap nito ang national team ng Hong Kong na gaganapin sa Pilipinas. Marami po tayong aabang ang schedule ng ating Gilas mga kaidolo, kaya patuloy po nating suportahan ang ating Gilas Pilipinas. Maraming salamat po!